para kung iniwan ka man o di kaya malabo na yung relasyon nyo, malapit nang bumitaw o malapit nang bumigay, aba, makaka-move on ka na at handa ka na. Wow! Unang step para maka-move on ay syempre tanggapin. Acceptance, 'di ba? Tanggapin kung ano yung nararamdaman mong emosyon. Anong mga pagkakataong iniwan ka niya or nawala na yung relasyon niyo, definitely embrace it. Kung galit ka, kung nalulungkot ka, kung gusto mo umiyak, iiyak mo. Huwag mong lokohin yung sarili mo na hindi ka nasasaktan. Huwag mong lokohin yung sarili mo na hindi ka malungkot. Kasi tatagal at tatagal ang pagproseso mo ng nararamdaman mo or yung feelings mo sa kanya. So go lang, kung nararamdaman yung malungkot kayo, okay lang yan. Hindi ka mahina kung iiyak ka. Always remember, trust your emotions and be what you are. Pangalawang step sa pag-move on, yung space na tinatawag. So kung sa tingin mo ang social media ay dahilan kung bakit hindi ka nakaka-move on, huwag kang mag-social media. Huwag mo na i-stalk. Huwag ka nang updated sa taong nanakit naman sa'yo. May tinatawag nga na social media detox eh. So kung part yun ng pag-move on mo, pag-deactivate, o aminin natin, may mga tropa tayong ganyan, na minsan kapag na-miss mo, isa-search mo yung pangalan, mapa-messenger man yan or sa Facebook account, makikita mo na lang user not found. Ibig sabihin lang yan, sila ay broken-hearted na naman. Oo, di ba? Biglang silhouette na puti ang profile picture. Ang nangyari lang talaga dyan ay nabigo na naman sa pag-ibig, maling tao na naman ang sinugalan. Ang pangatlong step sa pag-move on, ito na yung sinasabi nating focus. Pero focus on yourself. Diba? Ito na yung need mo mag-recover eh. Need mo nang pasarapin ulit yung sarili mo. Diba? Ayusin yung sarili mo, self-love. Ano pa ba? Yung mga ginagawa mo nung siya'y wala pa. Diba? I-treat mo yung sarili mo, i-date mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, mag-ehersisyo ka, diba? Magpasarap ka para kapag nakita ka niya, ba, nung pinakawalan ko, biglang nag-blooming. Ganon. Ipakita mo kung ano yung nawala sa kanya. Hindi yung ipapakita mo na mas apektado ka pa dahil nawala siya. Huwag nating ibigay yun sa kanila. At syempre, kung ikaw ay nahihirapan mag-move on, last na to you should seek help. And it's okay to seek help from someone that you trust. Diba? Pwedeng pamilya, pwedeng close friend. Ganun lang. Move on. Umusad tayo kapag hindi na tayo mahal. Yeah, ganun lang. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.